Ito tayo ngayon. Itong nagawa natin ngayon. Ayan. Nagkaroon na tayo ng bigas sa gitna. Tapos, ayan yung ating naanilyuhan na. Kinulang pa doon. Kulang yung ating bakal. Hindi dumating ngayon. Tapos nakapag scaffolding na. Pag nabuhusan na to, saka natin ilalagay niya ng soleras. Ayan, halos kompleto na. Itong ating overlap. Overlap siyang 80. Hanggang dito na lang muna ulit. At oras na naman para magpahinga. Kaya rin malinis.
At kapag buhos na ng kalahati ng biga, sunod doon naman sa kabila. At maunti-unti na para makapag metal ano na tayo tawag dito, steel deck. Ayan, paikot na tong part na to, kalahati na ng building natin, buhusan. So, marami pa rin nagtatalo nito kung paano magkabit nito. Steel deck, yung iba binubuo na. Sa atin kalahati lang muna para ipapatong natin dyan yung steel deck. Ayan. Sabi nila mawawalan daw ng tibay, pero kung may mga extra bar tayo, bakit mawawala? At kasabay pa siya sa slab, ba't mawawala ng tibay yan? So yun lang yun sa akin. At nakatipid pa tayo sa tukod. Yung iba yung pamamaraan, ito totoo yun, talagang matibay yun dahil buo nang bubuhusan yung biga at saka slab. Pasuyo daw nung ayun, yung ulo nasa taas. Up. Bale, ayan, meron pa rin yan dyan, steel deck. Ito dun. So yun na lang sa sunod. Pending pa rin tong ating scaffolding kasi nga hindi pa tapos tong ating buhusin. Ito ang importante dyan. Ayan, kailangan may extra bar tayo. Yung ilalim yan hindi na nakita, takpan na meron siya ilalim nun dito. Pagdating dito sa gitna meron rin yan. Ayan, ito itong nasa gitna na to, yung extra bar. So yun na lang muna, abang-abang na lang uli pag mag-steel deck na tayo.